ipin niya. Sabi ko na ako gusto na niya ni Sir, bakit pa niya ako gusto? Totoo na lang kasi. Wala na namin ba? Kasi pag alam mo, pawala na yan, nag-order na ako yung piso. Alam kong maraming nag-order na ako. Ganyan naman ko lang yung ginagawa ko, gan. Ganyan naman yung ginagawa ko. May isa na lang natin ako. Hindi, alam mo, kung mag-realize ko ako, alam ko. Gusto mo, no? Yung konting tiis lang, no? Talaga natuwa kayo, punta kayo sa punta kayo sa Santuan ng mga Totem del Care Labua Branch. Thank you po, ha? Thank you, Doc. Thank you po. May YouTube ko na lang. Nakapagawa na tayo ng ngipin. Ayos na. Kung nakita ng tropa mo, sabihin mo Ayos, na sa sulit na sulit sa nabwa po ito. Masaya na ako. Sa... Santuan ng namin. Ito po. Ito po si Sir na hiwa. Salamat po sa gusto. Sige po, doon naman po sa So, ayun, good evening mga par. Shoutout nga pala sa Santuan Nonato dyan sa Nabwa, yung gumawa ng ngipin ko. Napakaganda po ganyan Napakaganda po nung pagkagawa nila sa ngipin ko. Parang walang bakas. Yun. At sa mga gusto pong magpapasta o magpabunot o magpapostiso, punta lang po kayo sa Santuan Nonato dyan po sa Nabwa, sa malapit sa King Bro, tapos
ano, Palawan. Gitna siya ng Palawan sa King Bro. Second floor. Yung kulay pink po yung pintora. Mga naman, Ayun po. nag-birthday si parang Jason, pagawa niyo ng Yun. cake na postiso. Hindi. Pero napakalupit po talaga ng pagkagawa. Hindi kayo kumbaga hindi manghihinayang sa gastos. Oh, Parang tunay na ngipin yung parang hindi parang walang bakas na Basta yun na yun. Hindi ko masabi. Ayun. Maraming salamat kaya sa gumawa ng ngipin ko. Alright?